Hi guys! Welcome to my YouTube channel, Nelvs Vlog. Kung bago ka pa sa akin channel guys, don't forget to subscribe me. Hi sa mga Bisaya diha, sa mga chokpakwak. Karon nga nagluto kami karon og corned beef og itlog among paniud to. Kami nga magkasama kami ni Kuan ni Patrick. Nagluto si Patrick Naku, may kamutaw. Sana Lami kayo dai. Lami kayo dai, paniud to dai. Yun, corned beef dai. Luto-luto mi, lami kaayo mga bayot. Dapat itlog, sarap sa boy lado, Jasper, you know. Chupapi mo niyan yung mamamwa. Mamamwa, basa akong bayot. Yan dahil mga laki diri. Tara Hi Patrick! Hi Patrick! Kulang lang siya sa kuan, baking soda. Ayaw, sa bote lang ta. Bahala ka bahala ka mo. Basta sa akin meron isang buti. Ayan ano si Owen para bakal ng ano. Ano mga parasyabo? Yan. Mga boy lado, ikis boy. Yung gandang kopat. Kasi naman maturo ka, miss. Hindi mo tiga. Nagluto-luto kami. Niloto na sa tema. Niloto-luto kami. Maya magkaon na mida. Sabat chiba. Mag-vlog kayo pa. Mag-vlog ka man, Wayne. Wayne. Sarap Mag-vlog ka, Wayne. Sarap ng corned beef. Tutorial. Diba? Nagtima ngayon sita, nag-vlog ano. Tutorial. Nag-collab na si Potro. Saramon. With matching coke pan ni. Tutuloy yan, Trick? Sige na. Sige na. Sige na, magkain na tayo. Later on. Maliwangon. Ito guys, mga onami, mga bayot. Ayun o, corned beef. Luto na. Vlog. Hello mga Bisaya, mga bayot. Corned beef. Salam. Aking bote. Ano mo yung tutugan mo lang kami? Ulit sabi na. Malaon na. Diba o pama pa?
Ulam lang kunti. Grab data. O yung grabta, nandiyan na. Sabi mo sa kanya, kamusta? Nata. 200 daw wala. Kinati aba ini ano dati? Tarong. May naka-star di ba dati ano? Kurang gitu kurang. Si ano, si Alison. May mali kung kurang dito kurang. Dito siya. Sila magsa. Dahil ikaw man ang gatigdi. Kurang so ano ni. Dahil may mag-agumpangan. Yan isa gumi. Si Alison gani. Saka si DJ. Si DJ namin yun. So ada yung kurang. Ay si ano? Bunso. So saro ito. Ay si ano? Iyo sa tagalin niya. Uy, Masari. big fan din. So nakaayo ko. Ano naman na. Kaumay na. Ano yung itlog? Diba? Itlog nga yun, wala kasing lasa. Dapat may lasa yan, sarap. Nabigla ata ako sa ano. Oras. Late na ang lunch. Late na panood ko. Parang naano kami sila na.